Sa mga ayaw mag-change oil guys, ito gagamitin natin. Lang, socket wrench. Ang ginagamitan ko ng dalawang pitchel na merong measurement. Kasi dito ko nilalagay yung used para na-check ko pa rin kung okay pa or ilan yung natitirang oil. At dito ko naman nilalagay yung 900 ml lang kasi pag sa NMAX V2. Kailangan pala socket wrench lang pambukas. Plies, kailangan pala ng oil catch. So ito yung sa akin, 17mm. Oversized na kasi yung drain plug ko. Kaya itong gagamitin natin. Ito lang ganyan. Sa akin na loose ko na siya pero palaging papasok sa'yo yung papunta dito pa-clockwise. Drain plug oversized yan. Drain plug. Oops. Ako medyo ito matulog pa na konti pero sala na natin yung drain plug. Okay. Papunta dito or counterclockwise yung ikot ng drain plug pag higpitan na. Ayan natin malabas straight. Tayo ng plies para buksan to. So dito counterclockwise naman. Counterclockwise paikot para pag mag-loose. Kanina 900 ml na yung kailangan natin, 1 liter ito, so gagamit natin itong measurement cup, pero 900 ml yan, tapos ito yung 1000 ml, so it's ito. Ito yung gamit nating funnel. Gandaan dito, meron siyang parang filter, hindi makakapasok yung mga debris. Ako hinahayaan ko lang siyang nakaganyan para tumulog pa yung mga kailangan tumulo. Tapos na natin isalin yung oil, so balik na natin yung dipstick. Natin ito unti-unti lang para lang hindi mabuksan. Palutin na yung battery. Ito pala Shell long ride yan. Gamit 1,000 kilometers lang. Shell long ride 1,000 kilometers used. Ang sinalin ko dito halos 900 din. Pero ang natira is 500 ml na lang. May problema talaga pag ginamit mong Shell long ride sa scooter. Ating mga throttle grip. So ito yung nabili natin sa TikTok, RCB. So 10 bolt sa mga bar end natin. Gamit tayo ng Allen, Phillips, tsaka cutter. Natin ito. Natin yan. Ito is matanggal to. Ito. Natin. Natanggal na natin yung papunta dito. So yung dito naman sa kabila. Dahil man pang isang cable. Tanggalin natin siya guys. So turn natin is tanggalin to. Should be much easier kung meron kayong mga air compressor. Isusubukan ko na lang siyang catering. So
luma. Natin yung bago. Kaya, lagyan natin ng konti. Hindi na siya may papasok sa loob kasi hindi siya kagaya ng stock na may ganito sa RCB. So, yung cable, medyo nahirapan na ng konti pero yan. Ngayon, ikabit na natin. Mayroon pa isang pitong bolt. Ikabit na natin siya. Hindi na siya masyado maganda tignan kasi hindi tayo papasok to. Pero doon ang labas yung ganyan. Wala siyang sleeve. Pwede ipasok yung pinaka-throttle na plastic. Konting problema guys. So pag ito binabalik ko itong bar end natin na CNC, lipid siya dito sa sobrang rubber. So fortunately, ayoko na naman tabasan to. So gagamitin natin yung stock nila bar end. Kukunin lang natin ito. Hindi siya maganda tignan. So pinatulan natin. Hindi siya angkop. Hindi angkop tong gantong hand grip para sa NMAX P2. So kinuha na lang natin muna para kahit pa paano. Kasi kanina hindi talaga eh. Next na dada. Kaliwa naman. So dito sa left grip mas madali na lang siya. Kasi yung na kailangan ng pagano ginawa natin yung throttle kanina. So dito kakatirin ko na lang to. Tapos ikakabit yung bago gamit yung grasa. Yan na yung tsura mo. So dito medyo palihatan lang sa kanan. Medyo napansinin. So, ito yung luma. Yung bago.